ating walang laman na grocery cart. Hawak mo ang isang lata na sardinas, parang aring dagdagan tagos kamote. Kalahating presyo ng pinya ngayon. Tumawa ka at sinabing sweet mo naman. Mga pinya na kalahating presyo, buong presyo 50 peso. Sabi mo magaling ka pumili ng prutas, parang dati naman akong ganyan. Sweet pag nasa tabi mo. Mga pinya na kalahating presyo, mga supot na papel kalahati kuno. Meron discount, senior citizen tayo. Hinog na ba ito? Nagkukunmoring eksperto ako magsalita tungkol sa shelf life na parang mataliw ako. Nung halos hindi ako nakapasa sa high school, naghahanap ka ng loyalty ka. Inaalok ko ang aking magbiro ka, maghati tayo. Magkalibas ng ilang linggo, hiwain ang prutas sa isang plato. Sabi mo nakakatuwa pang mura, mga pinya kalahating